Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahi wakafa was Assalamu wa ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ama baad Mga kapatid sa Islam Mga magulang Upang maiwasan Ang hiwalayan ng mag-asawa Kung tayo ay may mga asawa Kung tayo ay may mga anak Na gusto maghiwalay Or, may, or meron tayong mga kakilala Na nag-aaway, nagkatalo sila Na kung saan hahantong na pag-aaway nato sa hiwalayan balikan lamang natin ang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayon sinabi ni Propeta Muhammad sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Ayon sa pinakamalapit itong kaulugan, ito ay hadith na iulat ni Imam Al-Muslim, kanyang sinabi ni Imam Muslim Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi ka pupuutan o hindi kagagalitan ng isang lalaki ang kanyang asawang babae, kapag may bagay na na, na niya, hindi niya nagustuhan sa kanyang asawa, ibig sabihin may may ugali ang babae na ayaw niya. Radiya minha akhar. Titignan ng lalaki ang ibang ugali ng babae upang malugod siya sa ibang ugali. Ano yung, ano yung paliwanag ng hadith na ito mga kapatid? May mga babae, alam natin, na normal sa kanila yung lalo na kung may mga dalaw sila, yung irritable sila, mainitan na ng ulo, nagagalit na lang ng biglaan na hindi mo naman alam, magkataka ka na lang, bakit nagagalit, bakit sumisigaw, bakit nagkataas ng boses, sabihin natin may ganung ugali ang asawa mo. Ang sabi ang utos sa atin ni Propeta Muhammad SAW, iwan mo yung bagay na yan. Kapag nakita mo yung bagay na yan, tignan mo yung ibang bagay. Tignan mo yung ibang bagay na ugali ng iyong asawa. Ano yung ito? Halimbawa yung, yung ugali ng asawa mo. Kapag wala siyang dalaw, halimbawa, switch siya sa'yo, malambing siya sa'yo, o di kaya yung asawa masipag magluto, pinagisilbihan ka, yung asawa mong babae, inaalagaan ng mga anak ninyo, naglilinis ng bahay, tignan mo yung ibang ugali. Huwag mong titignan yung isang side lang, o yung isang, uh, pagka, isang konting maliit na kapintasan lamang ng kanyang ugali. Tignan mo yung ibang ugali niya. Kapag ganito yung ginawa mo, kapatid na muslim, kahit si babae, titignan niya yung lalaki, mayroon siyang ugali na hindi niya nagugustuhan, titignan niya yung ibang bagay naman na, na siya ay nalulugod sa ugali ng kanyang asawa, may iwasan po yung hiwalayan. Ano po? Hanggat ang gawain o, o, ang kahihiyan, yung kapintasan ng isa sa mag-asawa ay sa ugali lamang. Ano po? Sa ugali. May pagkukunting lang, konting diferensya lang naman at hindi naman ito humahantong sa mga gawaing haram. Hindi rin ito pagkukulang sa pananampalataya. Maaari itong maayos, kapatid na Muslim. Maaari itong maayos. Ano po? Ang problema kapag yung lalaki hindi nagdarasal. Kapag si babae hindi nagdarasal. O, di ba? Kap o, o, di kaya si babae, kung may asawa na nga, nagpo-post pa ng picture sa Facebook, may asawa na nga, o may kung ano-ano pa yung ginagawa, ito yung problema. Ngunit kapag konting pagkakamali lamang sa ugali, tulad, sa tulad ng ating nasabi, ano po, maaaring niyang tignan yung ibang ugali ng kanyang asawa. Nang sa ganun, hindi matuloy ang hiwalayan. Sinabi rin ni Allah sa Banal na Quran, pahingan natin ng maigi, para tandaan, uh, tandaan natin ng maigi ang talata na ito. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran, wa'sa'an fa in karihtumuhun fa'sa'an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran fa'sa'an takrahu shay'an wa yaj'alhu fihi khayran katira at kung may bagay kayo sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala naqin naqinamuhian bagay na ayaw niyo sa inyong mga asawa na babae at ikaw ay nagtiis ikaw ay nagtimpi sa iyong asawang babae ang sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala yung ganti nito harinawa napapalitan ni Allah Subhanahu wa ta'ala yung pagtitimpi niyo ng maraming kabutihan Opo, halimbawa, ikaw kapatid na muslim, kapatid na lalaki, meron kang ugali o kapintasan ng iyong asawa sa kanyang itsura. Halimbawa, o, meron siyang, nagulat ka na lang, meron siyang malaking nunal kung saan man yan, sa harapan, o anumang kapintasan niyan. Halimbawa, meron siyang uh, anim na kamay rito o kaya may kulang sa kanya. Kapintasan, sabi natin, yung bagay na hindi mo gusto, nakita mo sa kanya. Sa madaling selta. At ikaw ay nagtiis. Ang sabi ni Allah subhanahu wa taala, "Yung bagay na ayaw niya sa kanila sa mga kababaihan at kayo ay nagtimpi, hindi sabi ni Allah subhanahu wa taala, "Harina wa yaj'al ja Allah fihi khairan katira." Hindi mo alam baka gagawa si Allah ng mas maraming kabutihan na itutumbas diyan. Magiging gante sa pagtitiis mo. Ano yung halimbawa nito? Hindi mo alam baka yung asawa mo na yan na uling banal na Quran. O di kaya magbiyayaan ang kay ni Allah subhanahu wa taala ng mga anak na ulo ang banal na Quran. Biyayaan kay ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mga maubuting anak. Ano po? Kapag natalo ang dalawang mag-asawa kapatid, balikan lamang natin ang Quran at sunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ni Allah sa banal na Quran, "Wa may yut'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Sino man ang sumunod kay Allah at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na magtatagumpay dito sa mundo at sa kabilang buhay ng dakilang tagumpay. Ibig sabihin, malaking tagumpay ang mapapala mo, ang makakamit mo dito sa mundo at sa kabilang buhay kapag ikaw ay sumunod sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang dalawang mag-asawa kung sila ay nag-away, ang babalikan lamang nila ang Quran at Sunna. Ano yung babalikan nila? Ang Quran at Sunna upang malaman kung sino yung mali sa kanilang dalawa. Ang problema kapag yung mag, yung dalawa mag-asawa hindi sumusunod sa hindi sumusunod sa Quran at hindi sumusunod sa Sunna, hindi nakikinig sa mga ulama, ito yung problema. Talaga magkakaroon po ng hiwalayan sa dalawang mag-asawa. Ngunit kapag parehas sila, kapag parehas sila, sumusunod sa Quran at sumusunod sa sunan ni Propeta Muhammad SAW, ang pagtatalo is normal lamang. Ngunit, babalikan ng isa sa kanila yung mga hadith na ating tinalakay kanina. Nang sa ganun, malutas kagad ang kanilang problema. Tandaan natin mga kapatid sa Islam, kapag naghiwalay po ang dalawang mag-asawa, ito yung may, may, magkakaroon ng malaking problema. Ano yung pro malaking problema? Unang-una rito, baka madamay ang ating mga anak. Lagi mong isipin yan. Madamay ano? Ang mga anak. Maaaring lumaki sila nang hindi nagdarasal o di kaya tuturuan ng nanay. Mahina na nga yung nanay. Papabayaan mo pa yung nanay. Ano yung sabihin ng nanay? Yung tatay mo na yan. Ganito yung ginawa sa kanya. Magkasama kami. Sisiraan mismo yung asawa. Yung dati niyang asawa sa pinatayin sa kanilang mga anak. Sisiraan mismo yung kanilang tatay. Ang tatay ng mga bata. Ng kanilang nanay. Ito yung problema. Kaya magsabar po tayo mga kapatid. Ang payo sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bago bago nyo pasukin ang buhay may asawa, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, <clears throat> ang sabi ni, sa pinakamalapit itong kaulugan, tung kahulmar ali arba, may apat na dahilan kung bakit pinapakasalan yung mga kababaihan. Apat na dahilan, hindi kondisyon to ha. Ah. Ang, ang, ang pagkakaunawa ng iba, ito ay kondisyon, hindi po. Apat na dahilan kung bakit nag-aasawa ang mga lalaki. Kung bakit nila pinapakasalan ang mga babae. Ibig sabihin, yung apat na ito, may lalaki, ito yung gusto yung una. May lalaki, ito yung gusto yung pangalawa. May lalaki, ito yung gusto yung pangatlo. May lalaki, ito yung gusto yung pangapat. Ano po? Ano yung una? Lima dahil sa kayamanan ng babae. Halimbawa, yung babae, negosyante. So, nagustuhan niya yung babae dahil siya ay negosyante. May kaya sa buhay. Wali jamaliha sa, sa kagandahan ng babae. Ito yung marami natutokso si mga kalalakihan. Ang gusto ng ibang mga kalakihan, puro ganda ang tinitignan. Yung itsura, yung panlabas na anyo. Kaya nag-aasawa sila, kaya nila pinapakasalan yung babae dahil sa maganda yung babae. Ano po, na unang tingin niya, maganda. Hindi na, kinilala, hindi na kinilala yung ugali, yung panloob, kung mabuti ba o masama. Ang importante, maganda. Iyon lamang, so papakasalan niya. Ang pangatlo, linasabiha. Dahil sa angkan ng babae, sa pamilya niya, halimbawa yung tatay niya, may katungkulan, o yung pamilya niya kilala sa kanilang lugar o kilala sa kanilang barangay sabi natin kilalang pamilya sabi natin sa madaling salita mabuting pamilya so pinakasalan niya dahil sa kanyang pamilya dahil sa pamilya ng babae at may pangapat na sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya pinapakasalan ang ibang mga babae dahil sa kanilang pananampalataya dahil sa kanilang relihiyon dahil ang mga babaeng ito ay may takot kay Allah subhanahu wa taala at sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam din taribat taribatdak Piliin mo anya ang babaeng may takot kay Allah. Piliin mo yung babaeng na sumasampalataya. palataya. Yung relihiyosang babae. Ano yung, ano yung resulta niya kapag ito yung pinili mo? Ano yung resulta kapag ang pinili mo, sumunod ka kay Propeta Muhammad SAW, taribat yadak. Ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo sa mundo, yung mga bagay na kapag naikita mo, ikaw ay nagiging masaya, ibibigay niya. Tutulungan ka ng babaeng ito maging masaya ka sapagkat kapag pinakasalan mo ang babaeng may takot kay Allah, ang babaeng sumasampalataya, hindi mahalaga 'yung itsura, hindi mahalaga kung mayaman o mahirap, hindi mahalaga kung siya ba ay nagmula sa kilalang pamilya o hindi. Ang mahalaga, pinakasalan mo siya dahil sa kanyang pananampalataya, ikaw ay magiging masaya sa kanya. Ito 'yung resulta ng hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mayroong pang hadith na sinasabi, ang sabi ni hadith, ang sabi ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'u min may apat na nagpapasaya sa isang tao. At kabilang sa apat na ito, almar atus saliha. Ang mabuting may bahay. Opo, ang mabuting asawa. Tandaan natin mga kapatid sa Islam, kahit gaano kalaki ang bahay ng isang tao, kahit ilang hektarya ang pagmamayari ng lalaki, at gaano kala, kahit gaano kalawak ang kanilang bahay, sabi natin maraming bahay, maraming sasakyan, maraming negosyo, maraming business, kung masama ang ugali ng baha, kung masama ang ugali ng kanyang asawa, parang napakasikip sa kanya ng mundo. Opo. Parang napakasikip sa kanya ng mundo. Bakit? Dahil ang asawa niya, salita ng salita, dadak ng dadak, ano po, hindi marunong makontento, hindi, na, hindi niya napapasaya si lalaki, kaya nagkakaroon ng problema. Kung ikaw ay susunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magiging ikaw ay magtatagumpay. Kung kaya't sinabi ni Allah sa banal na Quran, Wa may yuti'i Allah wa rasulah faqad faza fawzan 'azima. Ito yung batayan. Sino man sum ang sumunod kay Allah at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay magtatagumpay ng malaking tagumpay, dakilang tagumpay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Kaya sa mga kalalakihan po na hindi pa nag-aasawa na, na nangangarap ano po na nangangarap na magkaroon ng maubuting anak yung mga anak mo sa ulo ang banal na Quran, lahat sila, yung mga anak mo masunurin, yung mga anak mo may takot kay Allah, maubuting anak, maubuting mga anak, bago mo hanapin ang mabuting anak, hanapin mo muna ang mabuting asawa. Unahin mo ang mabuting asawa nang sa ganon, maging huwaran ng iyong mga anak ang iyong asawa. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.